Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporters. Shoutout kay Idol Marvin Maliveran, Luz Paul, Ava Atinder, Miss Miami Laurel, Elin Mia Nihat, Flores, Gerald Anyovo, Badi 321, B. Sibinitri MB, Jose Fasificador, Kit Aguilar, Sunny Anya, Grace Riquetelio, Charlene Gumansing, Jerry Flores, Sandra Herrera, Norlin Picatsi at Jovi Bello. Shout out din tayo mga idol sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong mga idol at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kinabukasan nang tingnan nila ang kanilang mga ginawang patibong. Kita nila ang mga namatay na mga aswang na natusok ng mga sibat. May siyam ang patay sa bubong ng kumbinto at lima doon sa bubungan ng simbahan. Habang sa paligid, may labing anim silang nakitang nakabulagta at patay na din ang mga ito sa mga bintana at pintuan. May walo silang nakitang natusok ng mga sibat. Kinuha nila ang lahat ng mga katawan ng mga patay na aswang at sinunog ang lahat ng mga ito. May lakad pa sila ni Padre Gado. Pupuntahan pa nila ang kabilang bahagi ng lugar ng sinawahan. At sa pagkataong ito, kasama na nila ni Padre Gado, Rondron at Manong Karling. Itong si Kapitan Lucas at ang albularyo na tauhan ito na si Tatay Pitoy. Ginamit na din ng kapitan ang motor nito na sasakyan dahil hindi sila kasya sa sasakyan na gamit nila ni Padre Gado. Makalipas ang ilang minuto, umalis na ang lima. Habang sina Padre Sakarias, Padre Ramon, muling naglalagay ang mga ito ng patibong at mga panguntra sa buong paligid ng kumbinto at sa simbahan. Habang sina Padre Gado, makalipas ang mahigit isang oras na biyahe nang marating na nila ang mga kabayan sa kabilang bahagi ng lugar ng sinawahan agad nilang ginalugad ang mga ito at tulad ng mga kabahayan na malapit sa palayan at doon sa sentro walang mga taong nanatili na nakatira sa mga ito may mga bangkay din silang mga nakita sa loob at paligid ng mga bahay na gutay-gutay na at wala na ang mga lamang loob nangangamoy na din ang mga ito at naagnas. Kaya sinunog nila ang lahat ng mga nakitang bangkay. Pagkatapos, nakapagpasya ang mga ito na umakyat sa medyo mabundok na lugar ng sinawahan. May mga nakatayong bahay din doon, malapit sa malawak na taniman ng palay. Nagmistulang ghost town ang buong lugar ng sinawahan dahil sa sobrang tahimik nito. Hanggang sa makalipas pa ang ilang minuto nang marating na nila ang sityo abuloy. Agad na bumaba ang mga ito at pinuntahan ang dalawang bahay doon sa gilid ng kalsada. Pero wala ng tao sa loob ng bahay at wala ding bangkay na nakita ang mga ito. Kaya agad na naglalakad na naman sila Papunta doon sa dulo ng taniman ng mga palay. May tatlong bahay ang nakatayo doon. Ilang sandali pa nang marating nila, muling naamoy nila ang sobrang baho na nakakasuka. Mga bangkay na naman na naagnas Inakyat nila agad ang tatlong kabahayan. Pero sa panghuling bahay, pagkapasok nitong si Kapitan Lucas, agad itong napatras at nahulog ito sa hagdan. Dahil bumulaga sa kanya ang dalawang aswang galing sa loob. Kaya napatakbo si na Tatay Pitoy, Ronron, Manong Karling at Padre Gano. At agad nilang nakita ang dalawang aswang na mabilis na umibis papalayo at papunta doon sa mga kakahuyan tinulungan nila agad itong si Kapitan Lucas. Nagtataka sina Padre Gado. Bakit may mga aswang pa ang nasa loob ng bahay? Tiningnan nila ang loob ng bahay. Baka sakali may tao pa ang nanudoon, buhay man o patay. Pero wala silang nakita. Pinabayaan na lang nila ang dalawang aswang. At pagkatapos, nagpasyang lumipat na sila ng lugar para maghanap pa. May isang malit na village doon sa pinakadulo ng lugar ng sinawahan ang tinatawag na Villa Tamarin. Nakasakay muli sila ng sasakyan at nakamotor si na Kapitan Lucas at Tatay Pitoy. Papunta na sila doon sa village nang baybayin na nila ang kakahuyan palabas ng sityo abuloy napatigil ang kanilang sinasakyan nang makita ang napakalaking puno ng kahoy ang nakaharang sa kalsada at nagtataka ang mga ito dahil kanina ay wala ang malaking kahoy na ito hindi rin ito nabuwal dahil imposibleng mapunta doon ang napakalaking puno ng kahoy sa gitna ng kalsada at sa tingin nila sinadya ito sino kaya ang may gawa sabi agad ni Padre Gado mukhang sinadya ito Tatay Karling walang ibang gagawa sa mga ito kundi ang mga swang lumapit din kagad ang sinasakyan motor ng kapitan sa kanilang sasakyan sabi ni kapitan Lucas Padre Gado mga aswang ang may gawa sa mga ito oo kapitan Lucas kaya humanda na kayo lumabas ng sasakyan itong si Padre Gado at lumingon lingon ito sa paligid hawak na niya ang kanyang panak at ang isang punyal pati si Ronron at Manong Karling lumabas na din ang mga ito ng sasakyan hawak ng dalawa ang matatalas na mga itak habang bumaba na din sa motor itong si Kapitan Lucas at Tatay Pitoy may dalang barel itong si Kapitan at buntot pagi naman ang dala ni Tatay Pitoy nakikiramdam lamang sila at sinipat-sipat ang kaparigiran. Itong si Padre Gado, ilang sandali, sabi nito, Humanda na kayo, papalapit na sila. Napakatahimik ng paligid hanggang sa may narinig na silang angil sa buong kaparigiran at nagsilabasa na sa likod ng mga puno ng kahoy ang mga aswang. Sobrang dami ng mga aswang ang nakikita nila. May siyam din na aswang ang naglalakad sa kanilang harapan. Hanggang sa biglang tumakbo na ang mga ito papasugod sa kanila. Palakas ng palakas na din ang mga ungol, angil at mga alulong ng mga ito. Nang tumalo na ang mga aswang, at nakalapit na sa kanila. Umigpaw agad itong si Padre Gado at sinalubong ng sikwat ang dalawang aswang. Nang bumagsak ang mga ito sa lupa, agad na namimilipit ang mga ito sa sakit. Umatras itong si Padre Gado habang inaasinta sa hawak na pana ang mga papasugod na mga aswang. Sunod-sunod na ang kanyang ginawang pag-atake nang tamaan ang tatlo sa mga ulo agad na nangingisay ang mga ito at namatay may dalawa pa ang nakalapit sa kanya at pinagkakalmot na si Padre Gado pero agad na nahawakan niya ang ulo ng dalawa at iniuntog ito sa kalsada basag agad ang bungo ng dalawang aswang at agarang namatay. Habang si Manong Karling at Ronron pinagtatagpas na din ng mga ito ang mga nakalapit sa kanila. Usal ng usal na din ng orasyon itong si Tatay Karling. Orasyon na pampahina at orasyon na pangbakod. Tinamaan agad nila ang mga swang at nasusugatan. Habang si Kapitan Lucas pinagbabaril na ang mga swang, pinaghampas din sa hawak na buntot pagi ni Tatay Pitoy ang mga nakalapit sa kanila. Kahit na sobrang dami ng mga swang, nahirapan din ang mga ito na maabot ng mga kalmot ang grupo nila ni Padre Gado. Nang may bumagsak na apat sa bubong ng sasakyan nila, mabilis nang umigpaw itong si Padre Gado. Paikot ito at pinatatamaan sa hawak na pana ang mga aswang sa ulo. Patay agad ang dalawa. May dalawa pa ang hindi napuruhan. Agad na umikot si Padre Gado sa likuran ng dalawa. Ginilitan sa liig ang mga ito at ang isa Hinawakan niya ito sa lig, sabay talon sa kalsada. At pagbagsak ni Padre Gado, inihampas niya ang ulo ng aswang sa puno ng kahoy. Agad itong umigik at namatay. Habang si Kapitan Lucas, napatay na niya ang dalawang mga aswang nang tamaan ang mga ito ng bala galing sa kanyang barel. May dalawa na din na napabulagta itong si Tatay Pitoy at kasalukuyang pinaghampas niya ang isang aswang na nakabulagta sa lupa. Si na Manong Karling at Ronron may napatay na din ang dalawa na mga aswang. Pero hindi napansin itong si Ronron ang dalawang aswang na mabilis na umibis sa kanilang gilid nagawa ng mga ito na mahila itong sirunron kaya nabitiwan ng binata ang hawak na itak at kinalagkad na ito papunta doon sa kakahuyan tutulungan sana ito ni Manong Karling pero pinagkakalmot na siya ng apat pang mga aswang kaya napatigil siya at pinaghampas niya ang mga ito sa hawak na itak nang makita ni Padre Gado ang nangyari kay Ronron sing bilis ng kidlat na tumalon ito papunta sa mga aswang na may dala kay Ronron pinilipit niya agad ang ulo ng isa at pagkatapos inihampas niya ito sa puno ng kahoy hinila pa niya ang isa at ginilitan sa liig patay agad ang dalawang aswang. Inaasinta naman niya agad ang dalawa pang mga aswang sa hawak na pana. Nang tamaan ito sa kanilang mga ulo, agad itong bumagsak at nangingisay. Mabilis na tinulungan ni Padre Gado itong si Ronron Ron na sa pagkakataong yon, may sugat na ito sa braso at tiyan. Dinala agad ni Padre Gado itong si Ronron doon sa kanilang sasakyan. Ronron, jan ka muna sa loob. Pinulot na rin ito ang nabitiwang itak at ibinigay sa binata. At pagkatapos, muling inataki ang mga suwang Sa pagpapatuloy ng labanan, may mga sugat na sina Manong Karling, Kapitan Lucas, at Tatay Pitoy. Malaki ang sugat ni Tatay Pitoy sa balikat. Kaya napasandal na ito sa kanilang sasakyan. Si Padre Gado, walang tigil pa rin ito na pinag-ataki ang mga swang. Marami na ang mga bangkay sa paligid. May naabot pa ang pare na apat doon sa unahan at pinagsasaksak niya ito sa hawak na punyal.